standing firm and strong. Sa Tagalog, tumayo, manindigan, at huwag padala. Standing firm and strong. Philippians chapter 4 verse 1. Dito po sa Biblia, sabi ng Ilocano, basahin tayo amin, read. Gapuna kakabsat ko, napateg ngay ayatek, ken ililiwek, ragsak ko ken balangat ko, agtalinaed kayong arod, iti apo, da kayo anapateg, unay ngay ayatek. Oh, nagpintas, DJ Kunana. Agtalinaed kayong arod, iti apo. Bagayo man takaabayo? In English, therefore, my brethren, dearly beloved and longed for, my joy and crown, so stand fast in the Lord, my dearly beloved. Manalangin tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa aming pag-aaralang mensahe ngayon. Malaking inspirasyon, magiging inspirasyon, at magiging kalakasan namin sa aming pananampalataya, itong mensaheng ito na aming maririnig. Panalangin ko, O Diyos, na bigyan mo ang bawat isa ng karunungan, lalo higit sa iyong lingkod, upang ang katotohanang aming pagbubulay-bulayan ay maging applicable sa pang-araw-araw naming buhay, lalo't higit sa aming paglilingkod sa iyo. Kung meron mang sa amin ay nanlalamig ngayon, o nanlulupaypay, o natutuksong tumigil sa kanyang paglilingkod sa iyo, sana po ang mensaheng ito ay magsilbing correction, rebuke sa kanya, upang ito ay pumigil sa kanyang kaisipang negatibo, no tumalikod o lumayo sa iyong kalooban. I pray that you will bless each and every one today in a very special way. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated now. Ang Tagalog po ng standing firm and strong ay hindi manlupaypay. Saan dapat agkapoy? Huwag kang manlupaypay. Huwag kang dapat tumigil. Ano man ang mga posibleng rason, huwag kang dapat tumigil sa iyong paglilingkod sa Panginoon at sa iyong pananampalataya sa Kanya. Naalala ko si Tito Ray. Wala siya ngayon. Siguro may karamdaman. Ay, Tito Ray, nandiyan ka? Ayun, nandun pala. Okay. Nung binisita namin minsan, at sa biyaya ng Panginoon, nakarecover po siya ng kanyang mild stroke. Pinapayuhan namin. Sabi namin, Tito Ray, magpahinga ka. Huwag ka munang magtrabaho. Kasi according sa ating mga nasa medical or medicine, pwedeng bumalik yung stroke sa'yo. Nakakatakot naman na habang nagdadrive ka, may stroke ka uli, mabangga o makabundol ka, sabi namin sa kanya. Ang sagot po niya, at ito ay ramdam namin yung kanyang determinasyon. Sabi niya sa Tagalog, Pastor, bawal tumigil. Bawal tumigil. 2 ang aking anak na pinag-aaral namin sa kolehiyo. Kahit ano pang sabihin ng doktor, kahit sabihin pa natin na hindi ko kaya, hindi ako pwedeng tumigil na magtrabaho dahil 2 ang aking kolehiyong estudyante. Ayun si Christine, yung may hawak ng microphone kanina, saka si Regine, silang magkapatid, madalas kumakanta ng duet. Sila po ay nasa kolehiyo.
Si Tita Jane, nakakatulong kay Tito Ray, may konting negosyo. At combined, yun po ang kanilang hanap pera, hindi hanap buhay. Upang mapag-aral ang kanilang anak. Sabi niya, kung ako ay titigil, titigil na rin mag-aral itong aking mga anak. Kasi papaano sila makakapag-aral kung hindi na ako magtatrabaho? So nakita nyo itong kapatid, na kahit may physical na karamdaman, kahit sana dapat munang magpahinga, hindi po siya magpapahinga. Hindi po siya titigil. Bakit? Dahil mahalaga, pinapahalagahan niya ang pag-aaral ng kanyang mga anak. Mahal niya ang kanyang mga anak. Amen po ba? Lalo't higit, mga kapatid, pagdating sa usaping Kristiyano, sa ating pagmamahal sa ating dakilang Diyos. Dumating man ang physical na karamdaman, dumating man ang mga pagsubok, huwag sana nating isiping tumigil, huwag sana nating gawing rason ang mga bagay na ito upang tayo'y manlupaypay at huwag nang magpatuloy. Marami siguro sa atin ang nakaisip ng tumigil, mag-quit, o manlupaypay o wag nang magpatuloy. Ano man ang reason na yan, ang mensaheng ito ay magpapatunay sa iyo na hindi yan sapat at walang anumang sapat na rason upang ikaw ay tumigil sa iyong paglilingkod sa Panginoon. Tayo ay dapat tumayo at manindigan. The word is standing means remaining at the same level. Ang keyword po dyan ay ang salitang remain. Malamang naisip mong umalis na. May rason. O lumipat. Ayoko na sa church na to. Lumipat na lang ako doon sa kabila. Kasi dito, feeling ko, ako ay laging tinitira. Pero wag. You need to stand. It means to remain. Standing also means continuing to exist. Dapat laging nandyan ka. Hello? Firm. Ang ibig sabihin ng salitang firm ay solid. It's not easily moved. Kagaya po nung determinasyon ng isang tatay. Kaya palagay ko sa Father's Day, talagang dapat parangalan ng husto itong mga anak ang kanilang tatay. Biro mo, may sakit na, pegado na, nandyan pa magtatrabaho para sa anak. And you know, I would like to say the same thing as well to every child here. Hindi nyo alam, wala tayong ka-idea kung gaano kahirap pero determinasyon ang puhunan ng ating mga tatay at magulang upang tayo maitaguyod makatapos sa pag-aaral. Sa ganyang usapin, nauunawaan po natin ang salitang standing firm and strong. Wag, hindi. At ako ay dapat magpatuloy lamang. The admonition, stand firm, is a necessary one because everything, lahat, is moving in the wrong direction. And God's people have become the bad guys in the midst of it. Halos lahat ng mga tao sa paligid natin ay salungat o iba ang kanilang tinutunguhang direksyon. Parang tayo yung nasa mali. Kasi pag sinabi nila sa'yo, oy, 10 kami, magkakaibigan, ikaw classmate, ikaw na lang iisa. That should make you think. Ikaw na lang, dapat mag-isip ka. Parang naalala ko, nung ako po ay nag-aaral sa Northwestern, na hindi ko natapos yon dahil hindi kalooban ng Panginoon. Nag-aaral po ako, yung subject namin, major subject, accounting. Accounting po yung aming subject. Nakalimutan ko na, pero parang
the fundamentals of accounting or the basics of accounting. Finals na po. Finals. Alam nyo naman ang ibig sabihin ng finals, mga estudyante. Mabigat ang dala niya na i-compare mo dun sa lahat ng grado mo, mabigat ang dala ng finals. So, pinaghandaan ko, nag-review ako, at gusto ko, hindi lang makapasa, ma-maintain ko yung aking average. Dahil ang goal ko, magiging college scholar para sa next na semestre. O di, nag-exam na kami. Binigay na nung teacher yung aming exam. Iniwan kami. Oo. Tapos, itong mga classmates ko, magkakatabi. Ako lang yung nahiwalay. Totoo, ako lang nahiwalay. Kasi ayoko pong sumang-ayon doon sa kanilang gawaing nangungopya, nagkokopyahan. Sino po dito nagkokopya pa rin, nangungopya sa classmate? Stand firm. So, hindi po ako sumang-ayon sa kanilang kasunduang magkopyahan, magtulungan. Sa kanilang term, magtulungan, hindi magkopyahan. Magtulungan para pumasa. Meron pong last point doon sa exam na hindi ko maalala ang lahat ng detalye, pero yung overall na point nung last point, malaking bagay sa kabuuan ng eksaminasyon. Na pag hindi mo nakuha itong point na to, kahit nakuha mo lahat, hindi ka pasado. Ganun ho kabigat yung last point. Dapat kayong mga teacher, ganun eh. Kahit 1 to 10, pero yung number 10, yun ang pinakamabigat. Kahit nakuha mo yung siyam, pag hindi mo nakuha yung 10, bagsak ka. So, sumagot ako, sinagot ko yon. Pagkatapos ng exam, that was Friday. Biyernes yon. Ng hapon, last subject namin sa hapon. Di umalis na kami. Nagkwentuhan kami. Sabi ng mga classmate ko, Pastor, kasi ang tawag sa akin, Pastor eh. Pastor na ako noon. Anong sagot mo doon sa last na part ng exam natin? Sabi ko, ganito ang ginamit kong formula. Kasi by the way, yung binigay pala na last part, hindi po yun pinaliwanag ng teacher namin. Dapat ganun kayo magpa-exam. Yung meron kayong ilalabas sa exam na wala sa inyong pinaliwanag. Para hindi lang sila nakadepende sa paliwanag mo, mag-research din sila. Okay? Sabi ko, ganito ang ginamit kong formula. Sumagot yung mga classmate ko, meron akong classmate na galing UP. BS Math siya sa UP. Math, mga kapatid, galing UP. May classmate ako na galing MMSU. So lahat sila, sabi nila, ay naku, Pastor, wala, bagsak ka doon. Kasi kaming lahat, pare-pareho kami ng sagot. Si BS Math nga ganito ang formula niya BS Math yun. Sabi ko, bahala na. Basta hindi ako nakipagkopyahan sa inyo. Ngayon, Biyernes yun. Gusto mo, pag ganong mga suspense, malaman ka agad ang resulta, di ba? Lunes. Nung tayo'y... Lunes, ito na. Pasok ako. Pinuntan ko kagad yung teacher namin. Sabi ko, Ma'am, ano po ang result ng subject namin, yung exam namin? Sabi niya, Pastor, wag kang maingay ha. Ikaw lang ang pumasa. Ikaw lang ang nakakuha nung last point na yon. Sabi ko, pambira, it pays to stand firm. Minsan kasi, nadadaig yung ating kalooban. Pag nakita natin, lahat ng mga kaibigan natin, nandun na, tayo lang nag-iisa, feeling natin, may mali. Bakit walang sumang-ayon sa atin? Pero alam niyo po, ang katotohanan ay katotohanan. Sang-ayunan man ng tao o hindi, sang-ayunan man ng mga mayayaman at matatayog, ang posisyon na tao at hindi, ang katotohanan ay mananatiling katotohanan. At tayong mga Kristiyano, tayong mga mananampalataya ay dapat tumayo, manindigan at manatili sa katotohanan. Now, meron pong mga tatlong problema sa ating kapanahunan. Okay? Una sa lahat, the failures of our day.
the failures of our day. Itong mga failures po ng ating kapanahunan, tandaan nyo, we are in the last days. Nasa manghuling araw na tayo. At makikita natin sa Biblia, sa unang Timoteo at pangalawang Timoteo, na marami po ang mga akala mo ay maganda pero mali. Number one is the failure of society. The failure of society. Hindi porket mayaman ang isang society, ay ito ay safe. Let me say that again. The wealth and riches of a society does not always indicate safety. Sapagkat ang ating society ngayon, kung mapapansin nyo, medyo nagre-recover na sa economy, gobyerno. Pero when you talk about society, from the word social, you talk about the moral aspect of men. Sa eskwelahan, kahit saan, adultery has become an affair. Pag sinabing adultery, papalit-palit ng asawa. O nakipag-asawa sa hindi niya asawa. Abortion has become pro-choice. May narinig ko akong isang magaling at matalinong estudyante. Sinagot niya ang isang pastor sa isang forum sa isang universidad sa Amerika. Sabi ng estudyanteng ito, based on our study in biology and on our study in college, that thing that you call fetus, yung fetus sa tiyan, it's not life. It's just a thing. It becomes life when it comes out from the womb. Wala akong pakialam, kahit cum laude o summa cum laude pa yan. Yung kanyang sinabi ay walang katotohanan. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, hindi porke ang isang tao ay parang magaling. Ang iba'y nagmamagaling lang. Sapagkat ang totoong magaling ay yung nasa katotohanan at nabubuhay ayon sa katotohanan. Yung gumagawa ng tama, yun ang totoong magaling. Kaya, kayong mga kabataan, kahit pa popular ka, pag hindi mo ginagawa ang tama, sa harapan ng Diyos, hindi ka magaling. That's the failure of society. Fornication has become free love. Ito po yung mga premarital sex na tinatawag. Na hindi pa kasal pero nagsisex na sila. That's what you call fornication. At bibihira na po itong naipapangaral. Pero dito, nais kong malaman yung mga kabataan. Premarital sex is still sin according to the Bible. But that has become normal in our society. Cursing and swearing is no longer as offensive as they once were. Kung magmura, wagas. Wala yata siyang sentence na walang kasamang pagmumura. Alam nyo yung mura natin dito sa Ilocano, ayaw kong sabihin yung salita. Pero kung tutuusin, pag nagmura ka, sinasabi mo yung nasa nanay mo. Pagmumura yon. Anong kinalaman ng taong minumura mo dun sa sinasabi mo? Pero dito sa ating kapanahunan, parang pinagtatawanan na lang natin. Ang iba pa ngang mga magulang, pag yung anak ay nagmura, parang cute. Kasi walang kamuwang-muwang. Napaka-inosenteng bata. Alam niyang bigkasin yung mura. Ang cute. That's our society. Naalala ko po nung
isang umaga, isang hapon, galing kami sa neighborhood friends, naglaro kami. Pag uwi namin, naghihiwa si mama ng karne. Binigkas ko sa kanya yung salitang yun. Wala akong alam. Binigkas ko sa kanyang harapan. Sabi ko sa kanya, tinibab na tingiwat ko kakabsat. Kunana, uulitin mo pa yan, iwaag tabibig mo. Pambira. Natandaan ko yung paghiwa sa bibig na yun. Sino ba naman ang gustong mahiwa ng bibig? Ay, hindi ko na inulit. Doon ko na-realize, mali pala yun. Kahit hindi ko na unawaan, pero alam kong mali yun. Pero it's become normal, isn't it? Punta ka sa eskwelahan, grabe. Sa social media, kung magmura, sasabihin ko sa inyo. Palagay ko kayo din, ang mga kasama nyo dyan sa kanto, pag ikaw ay nagda-tricycle, yung mga kasama mong nagda-drive, kung jeepney driver ka, kung fisherman ka, magsasaka, karpintero ka, estudyante ka, naku, sabihin ko sa iyo, parang sa kanila, dumadagdag sa pagkalalaki kung ikaw ay magaling magmura. Wala akong paki kahit pa sa tingin ng tao, mukha kang lalaki, pero hindi tama. Sabi ng ating society, it feels good, do it. Masaya yan, gawin mo. Kaya ngayon, naglalabasan ang mga statement sa social media. Sabing ganyan, nabasa ko. Umalis ka sa isang kumpanya na sinasabihan ka ng ganito because you will not feel secure at ganito, ganyan, ganyan. Itong mga young people, bagkos emotional. Sabi nila, o nga, you don't feel, parang ganito sa church. Umalis ako dito sa church kasi si Pastor Killjoy, pag mag-preach, pinapatamaan kami, tinitira kami. Dapat lang, kapatid, mag-usap tayo. Dapat kang tamaan o hindi? Dapat lang, di ba? Kung mali, dapat i-correct. Oo. Pero kasi itong generation natin, ang hangarin ay, it feels good. I will stay in this church until the pastor corrects me. Pag kinorek na ako ng pastor, nasaktan ako, aalis na ako rito. Bakit? Kasi ang hangarin mo, wherever I feel good, dun ako. If I don't feel good anymore, alis ako. Ganyan ho ang mentality ng mga kabataan ngayon. Ang hangarin, I want to feel good about it. There are many things in life that may not feel good, but it's the right thing to do. Hindi lahat ng pagkaing masasarap ay nakakatulong sa ating kalusugan. At hindi lahat ng pagkaing nakakatulong sa ating kalusugan ay masarap sa panlasa. Kagaya na lamang ng ampalaya. Tama? So wag po nating isipin yan. Pero yan ang ating society. Saan tayo lulugar, mga Kristiyano? Ano ang ating paninindigan? Ano naman ang ating masasabi sa bagay na ito? Saan tayo? Tayo ba'y sasang-ayon? Tayo ba'y padadala? Tayo ba ay, makikisama at makikisama sa kanila? Ano tayo? Anong gagawin nating mga Kristiyano? Pangalawa, the second failure of our day is the failure of schools. Ang failure ng mga eskwelahan. The public school system has instilled their religion, belief, humanism into our children. Alam niyo po, ang doctrine of evolution is not science. Siyempre sa mga adults, Pastor, wala kaming pakialam dyan. Hindi namin kailangan yung evolution kasi ang kailangan ko martilyo, ang kailangan ko chainsaw, ang kailangan ko pagkain. Okay lang. Pero kasi itong mga kabataan natin, very crucial po ang education sapagkat ilang oras po sila dyan. Nabubombard sila ng mga ganon. Kaya tignan yung magiging resulta sa kanila. Kahit nasa kapilya, member na, parang bisita. Sapagkat po, ang loob, malayo. Malayo. Nandito, pero malayo ang loob. Bakit ho? Hindi natin alam kung anong nangyayari sa kaisipan, kalooban ng batang yan. Pero ito po ay isang malaking bagay.
Evolution is not science. Evolution is a religion. Mayan, evolution is not science. Evolution is a religion. True science is creation. Yan ang science. Nasa Biblia yan, mga kapatid. Ang eskwelahan, walang Biblia ron. According to the book. Siyempre, pag magsalita itong mga estudyante, ang gagaling niya. According to the book. Parang yung kanina, tinanong, ano yung sagot ni, saan ka na, Barok? Russell, ano yung sagot ni Russell kanina? Wisdom is? Biluin mo yan. Nagsimple, pero sa totoo lang, pag pumasok sa sistema ng kabataan yan, patay kang bata ka. Knowing yourself is the beginning of wisdom. Tama o mali? Magsisimula daw ang karunungan sa isang tao pag kinilala niya ang kanyang sarili. Tama hindi? Mali. According to? O siyempre, pag sinabi mo, according to Aristotle, siyempre, ang grabe, ang talino nun Yun lang ang alam nun sa totoo lang. Pero kanya nung ngayon, anong mali doon? Ito ang tama. Knowing God is the beginning of wisdom. Pero sa eskwelahan, yun ang turo. Knowing yourself is the beginning of wisdom. Sinamahan pa ng awit, the greatest love of all. Anong greatest love of all? Loving yourself. That's not the greatest love. The greatest love of all is Jesus loving us. Yun po ang pinakadakilang pag-ibig. Kita nyo? Kaya kung Kristiyano ka, na hindi klaro sa'yo sa paninindigan mo sa Biblia, wala. Pumupunta ka sa church pero malayo ang loob mo sa Panginoon. Di ba? These children are self-centered. Duha mo mapagustuhan kakabsat, ay nako, mailakom amin na balay kang tibim, hamula mapagustuhan. Naku, sabihin ko sa iyo, engineer. Delikado. Iba-blackmail ka niyan. Bakit? Anong ugat ng lahat? Is it humility? Is it obedience? Is it godliness? Ano ang ugat ng lahat? Makasarili. These children are self-centered and situation ethics has become the rule of the day. Pag sinabing situation ethics, ang aking conduct o behavior, depende sa sitwasyon. Hindi po. Ang Kristiyano, ito yon, turuan ko kayo tayong mga Kristiyano, ito ang tama. Kung anong sinabi ng Biblia, yun ang ating tayo regardless of the situation. Sapagkat kung ito ang tayo mo, situation ethics, alam mo ang magiging resulta sa iyo, sa akin, magiging man-pleaser tayo. Number 3, pangatlong problema. So, problemang pinag-uusapan ngayon. Ito ay mga totoong problema. By the way, wag niyong sabihin na simpleng problema to. Sapagkat ang mas mabigat na problema yung, Pastor, awan isaan ko damdamay. Pastor, agbayad tuition pidigitian nako. Alam niyo, itong sabihin ko sa inyo. Tayo, Christians, usapang Kristiyano to Mga magulang, aanhin pa natin na na-provide natin ang edukasyon sa ating mga anak. Nabigyan pa natin sila ng tawid, inheritance. Pero ang kanilang loob, palayo sa Diyos. Ano ang mas treasure sa iyo ron? Naintindihan natin, mga kapatid. Huwag niyong babaliwalahin itong aking sinasabi sa inyo. The third failure is the failure of families. The failure of families. Homes are built upon the sand. Biro mo ang pundasyon ng ating mga pamilya ngayon. Pag sinabing pundasyon, ito yung nagbibigay kagalakan. Ito yung tinatawag na pinagmumulan. Ito yung source ng kagalakan. Ito yung source ng lahat. The foundation of our homes today are built upon the sand.
And it definitely will not be able to stand the storms of life. Homes are being systematically destroyed. And you know what? Listen. Si Satanas, hindi po biro itong aking sasabihin. Si Satanas ay nasa likuran ng lahat ng mga kasamaan na ang target niya, wasakin ang mga tahanan. Aminin natin, including myself, ang cellphone, hindi po nakatulong na magpalakas ng relasyon sa pamilya. Sino po sa inyo, sa inyong mga magulang, gumanda ang relasyon ng anak mo sa iyo mula nung may cellphone? Mula nung may cellphone, madaling utusan. Pastor, kahit nga naman nung walang cellphone, mahirap pa rin utusan. Pero sabihin ko sa iyo, mas mahirap ng utusan na may cellphone siya. Mas naging obedient nung may cellphone. Mas naging respectful. Mas naging matino nung binigyan mo ng cellphone. Sino po? No, not one. So ano ang ating konklusyon? Experience yun, ha? Hindi yun absolute. Pero sasabihin ko sa inyo, cellphone is neutral. But basically, it is more potential in harming rather than in helping our young people. Family. Pag sinabing family sa loob ng tahanan, biro mo. Nasa loob ng tahanan yung anak mo. Pero ang kanyang exposure, buong daigdig. Alam niya ang lahat ng pangyayari. Sa Manila, sa Syria, sa Russia. Bakit? Nasa cellphone. Magaling kung yun lang sanang mga balita ang kanyang tinitignan. Marami ho dyan. Ang ating pinag-uusapan, loob ng tahanan. Ito po ay mga bagay-bagay na pag tinitignan natin sa Biblia, Matthew chapter 7, sana magising tayo. Matthew 7, 24 to 27. Therefore, whosoever heareth these sayings of mine, and doeth them, I will liken him unto a wise man, which built his house upon a rock. Maliwanag. Ang tao na tinuturing na marunong ay siyang tao na nakikinig at sumusunod sa mga salita ng ating Panginoon. Kung yan po ang pamantayan ng Diyos, masasabi po ba na marunong tayo sa ating pagtayo ng pamilya? Next verse. And the rain descended, the floods came, the winds blew. Ito po ay mga challenges sa buhay. Beat upon that house. Titirahin na tayo ng mga problemang to. It fell not because it was founded upon a rock. Hello? Mga tatay, kung nandito ang mga anak niyo, sana sa puso mo, thankful ka sa Lord. Panginoon, thank you. My children are exposed to a biblical preaching. Ang panalangin ko lang, sila'y susunod sa salita ng Panginoon. Next verse, 28. And everyone that heareth these sayings of mine, and doeth them not, shall be likened unto a foolish man, which built his house upon the sand. 28. The rain descended, the floods came, the winds blew and beat upon that house, and it fell, and great was the fall of it. Nawasak. Amen? There is failure in our families today. Ibalik po natin ang Biblia sa ating mga tahanan. And let's mean business with that. Bawat tatay sana, kahit hindi ka nag-amen, sa kalooban mo, tumango. Tama. Tama. Awan na itulong,
Awan maalala, dito yung cellphone, di giti anak ko. Awan maalala. Awan magangganap da. Ito, Biblia dapat. Bira. Totoo kayo dyan, ha? Pero ano mo, na-appreciate ko. It's good that they learn to say amen. Ito ang ating mga amen boys. Now, nakita natin ang mga failures. Okay? Ano yung tatlong failure na nakita natin? Problema? Failure of? Failure of? And failure of? Mahal nyo bang inyong family? Mahal yung anak? Mahal natin sila. Ito ang ating admonition. Pangalawa, stand fast in the Lord. Ang pag-asa po, ang solusyon, ang remedy, ay walang iba. Ang susi po, unang susi, sa ating punto ngayong umaga, ay yung salitang Lord. Mga kapatid, pakinggan niyo pong aking sasabihin. Ano pong tawag mo doon sa numero na may 7 zero? 1,000 o 100? 100,000. Ha? 7, milyon. Milyon yun. 7 zero. Eh yung 8 zero, 8 ang zero. Ilagay mo to. 8 zero. Type nyo, 8 ang zero. Engineer, ha? Hindi ba bilyon? 9 zeros ang bilyon. O, 9 zero ang bilyon. Eh yung 10 ang zero. Okay. Ito ang sabihin ko sa inyo. Makinig kayo maigi. Kahit ilang zero pa yan, pag walang 1 sa unahan, walang value yan. Sipin nyo maigi. Kahit 20 na zero pa yan, pag walang number 1 sa unahan, walang value yan. Ito sabihin ko sa inyo. Yung mga zero na yon, yun yung edukasyon mo, bahay mo, sasakyan mo, ego mo, pride mo, posisyon mo, kaibigan mo, popularity mo, fame mo, wala lahat yan kung wala si Jesus. Because Jesus represents number 1. You put Jesus first, magkakaroon ng value ang lahat niyan. Ano? Anong masasabi niyo ron? Ilagay mo yan. Ilagay mo yung number 1 sa unahan. Tignan nyo maigi. Okay? Oh. Ilagay mo yung number 1 sa unahan. Oh. Anong nangyari sa lahat ng zero nung nilagyan mo ng 1? Anong nangyari sa zero nung nilagyan mo ng 1? Ha? Nagkaroon ng value. Alisin mo yung number 1. Walang value. Kahit pasikat ka, kahit marami kang pera, kahit mataas ang pinag-aralan mo, doktoral ka at lahat, pag hindi mo inuna si Jesus, pag wala kang relasyon kay Jesus, pag hindi ka nagpapakumbaba kay Jesus, awang kwenta na amin, di kita kakabsat. Kahit dyan ako magtatapos, sapat na yan eh. Napakagandang ilustrasyon yan. Kasi, pinagyayabang ng tao, engineer, zero pala yun. Pastor, nasa Bible ba? Na walang kwenta? Abi, di basahin mo ng Ecclesiastes. Basahin mo ng Ecclesiastes. Sinulat yan ni King Solomon. Lahat po ng ninais ng kanyang puso at nakita ng kanyang mata, naging asam niya, nagkaroon siya. Ako'y magpipreach sa buhay ni Solomon, ang title, Sana All. Kung mahilig po kayo sa garden, sa halaman, abi may malaking orchard si Solomon. Sana all. Pero anong sabi niya sa bandang huli? All is vanity. Oh, kayo mga kabataan, akala mo kung sinong mangarap, matayog na pangarap. Ang dapat pangarapin mo, si Jesus. Walang kwenta yan kung wala si Kristo sa buhay mo.
Mahilig kayo sa sapatos. Ako mahilig sa sapatos. Nung araw walang sapatos, walang Nike, walang Adidas noon. Pero lahat ng mga mamahaling klase ng sandalya, meron siya. Baka nga may sandal siyang ginto eh. Sana all. May collection po siya ng lahat ng sandal. Sabihin mo, gold na sandal, silver na sandal, bato na sandal, meron siya. Bigat nun. Anong sasabihin mo? Sana all. Pero anong sabi niya sa huli? All is vanity. Ay, mga kapatid, makakita ka ng taong kay yabang-yabang niya sa kanyang mga achievements, wala si Kristo sa buhay niya, kawawa naman. Kawawa naman. Oh. Kaya ang susi, ang sagot, ang magbibigay ng totoong value sa ating buhay, walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya, anong dapat po natin gawin? Stand fast in the Lord. Huwag kang padala. Manatili ka sa Panginoon. Kahit ano pang mangyari, manatili ka sa Panginoon. Now, what does it take for us to stand? Anong kailangan natin sa Panginoon upang tayo po ay makapanindigan ng matibay? Tatlong bagay po. Una sa lahat, we need God's power. Biruin mo, alam mo sa math, yung, ano ba yung tawag dun sa taas? Yung numero, tapos may 2, may 3, may 4, to the power of. Ha? Exponent. Or sa ibang salita, to the power of. Tama ba ako, mga matematikaw? 5, to the power of. To the power of. Biruin mo yung isang numero, binago niya ang value because of the power of. Yung taong katulad nating ordinaryo, taga-probinsya o probinsyano, may kapangyarihan ng Diyos, mababago. The power of God will transform us. Ephesians 6:10, ano sabi doon? Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Yun po ang kailangan natin, kapangyarihan ng Panginoon. May kapangyarihan po ang pera. It is what you call buying power. The value of your money determines what you can buy. If you have 2 million, you can buy a car. If you have 2 pesos, you can buy a car. Pero laruan, wala na yatang 2 pesos na laruan ngayon. Candy, nung araw, sumsum. Pag kumakain kami ng sumsum, inaabangan namin yung free sa loob eh. Hindi na alam ng mga bata yan ngayon. Ang alam nila, Zoom. Zoom, yung Zoom meeting. May kapangyarihan po ang pera. Amen? By the way, I acknowledge siya po yung bisita natin dito amin nung last time. Itong nasa katabi ni Sister Jane. Bisita. Yan ni Tita Grace. Praise the Lord. Okay? May kapangyarihan po ang posisyon. Dakay man ti mapan, di munisipyo, mandaran nyo man, di kita empleyado no agtulnog da. Mang James, bukan mo nga Mang James, punta ka sa munisipyo, mandaran man, di kita department head. Hoy, da kayo, may kayo dito. Makikinig ba sa'yo? Hindi, kasi wala kang kapangyarihan. O si Mayor. Hoy, may kayo dito. Ay, yes sir, yes sir. Power. May kapangyarihan ng pera, may kapangyarihan ng posisyon, pero wala yan sa kapangyarihan ng Diyos. Because the power of money and the power of position without the power of God will leave men corrupt. Kaya may korupsyon. Bakit? Sapagkat ang gumagana ay hindi kapangyarihan ng Diyos, kundi kapangyarihan ng pera, kapangyarihan ng posisyon na sinamahan ng human nature. Kaya, ang dapat na paganahin natin, kapangyarihan po ng Diyos. Pangalawa, God's grace.
Nakakaingit si Tito Victor, sabi nga nila, may grace. Oh. Pero tayo, may biyaya tayo sa Panginoon. 2 Timothy 2:1, Thou therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Magpakatatag ka sa biyaya. Pag sinabi mong biyaya, lubos. Umaapaw. Ang biyaya ng Diyos sa atin. Kailangan po natin yan. Hindi po madali ang manindigan bilang Kristiyano, pero ang ating lakas ay biyaya. Number 3, God's protection. God's protection. Salmo 4:8, I will both lay me down in peace and sleep, for thou, Lord, only makest me dwell in safety. Nakita nyo kanina? Hindi na po safe ang ating society. Hindi na po safe ang mga eskwelahan. Hindi po lahat ng guro, godly, karamihan, atheist. Promotor ng mga immoral at mga hindi magandang mga bagay-bagay. Hindi po we are trying to put down somebody, pero ang binamagnify ko na punto, hindi na ganun ka-safe ang mga anak natin. Piruin mo, you let your child and your kid go to school and will be educated by those kind of teachings. Hindi na po safe. Pero in Christ, in the Lord, siya ang ating safety. Amen. Kaya, sa mga huling araw na to, kailangan nating magkaroon ng katapatan sa ating Panginoon. Yan ang dapat nating isaisip. Lord, magiging dapat matapat ako sa iyo. Wala akong mapapala pag hindi ako naging matapat. Sabi ng 1 Corinthians 16:13, watch ye. Watch ye. The word watch ye means be sober. Don't allow emotions and friends and opinions to blur your eyes. Watch ye. Stand fast in the faith. Quit you like men. The word quit does not mean you stop. Quit means behave like men. Kasi quit you like men, behave like a man. Ibig sabihin, behave like you are matured. Mag-isip ka na merong katakningan ti panunot. Kinamanakim, sensible, that you do not allow the failures of society and the school to affect you or what? To defeat you. As I close, how do we stand? Pastor, anong gagawin natin? Paano ba tayo manindigan? How do we stand? Ito po ay mga ilang mga bagay na admonition ng Biblia sa atin. Natutuwa ako, napakadami nila doon sa Hong Kong. Pakita mo nga ang Hong Kong. Ayun sila, oh. Praise the Lord. Oh. Mga kapatid, manindigan kayo dyan. Kahit nakaupo kayo, tumayo kayo. Amen. Oo. Praise the Lord. Nandyan pa ba ang karwan? Buhay pa? Amen. Oh. Mga kapatid, manindigan kayo dyan. At iba't iba pang mga lugar natin. Now, how do we stand? Number 1 is stand fast. We need to stand fast. Sa 1 Corinthians 15, verse number 58, ay ganito po ang nakalagay. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast. Ang salita pong steadfast ay related po dun sa salitang stand fast. Steadfast, the word fast, fasten your seatbelt. Oh, be unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Nagmayatan ka kasad. Anong sabi ni Solomon? Vanity. Anong sabi niya? Is not in vain. Wow! Ang salita pong steadfast, tinignan ko kamakailan lang sa dictionary, ay ganito, to refuse to abandon one's belief. Ang ganda.
Ang ganda ng definition. Pakilagay mo nga, AV. Ang meaning po ng stand fast is to refuse to abandon one's belief. Ang lukuyin na tayo ti kabusor. I-demoralize na tayo ti lubong. Sikat kamali pastor, agpapada kami. BS Mat kami, engineering pa ito kadwami, kami ang tama. But you have to refuse to abandon your belief. Ano yung belief natin? Itong salita ng Diyos. Kaya, meron po tayong mga discipleship na ginagawa sa inyo. Meron pong kapatid na bumibisita sa inyo. Huwag niyo pong isipin na aglalo ka daki nga baro, ay, ayaw kong magbisita siya kasi pagbaptisan nak. Wala namang masama kung magiging baptist ka actually. Kesa naman sa ibang relihiyon ka pa mapunta. Wala masama. Dito ka na lang. Amen ba? Pero hindi yun ang primary kung bakit ka namin din-disciple. Hindi pagbaptisan ka, hindi yun. Kundi turuan ka ng katotohanan. Oh. Pag nalaman mo ang katotohanan, magpapabaptis ka. Alam nga na alam mo ang katotohanan, hindi ka magpapabaptis. Eto, refuse to abandon. Dumtang ti time nga maupay tayo. Kat kuna tayo, agpaiso awan contract in ta Biblia. Awang contract yan ta church tayo. Ngam di gito'y problema, hangko kayan. So nga jakpot papan makikimkimo, nga jakpe kadag karkarara, nga jakpe kadag basbasat Biblian. Ay kapatid, mali. Alam mo ba na kung kailan may problema ka, dapat sabihin mo, nagadot problema, agbasak man kat ti Biblia. Oh. Hindi ko kaya tong aking mga pinapasan na kabigatan, maka-attend nga ng church. But by all means, do not abandon. Wag mong abandonan. Wag ho kayong mag-awol. Maraming mga Kristiyanong awol. Anong ibig sabihin ng awol? Absence without official leave. Maya-maya, ay nandun na pala sa kabilang church. Nag-awol yun. Hindi nagpaalam. Number two. Hindi yun ang ating punto, ha? Okay. Number 2, how do you stand in the last days? Stand praying. Stand praying. Sa mga panahong ito, kailangan po nating manalangin. Sino po ang maraming stress? Kitang-kita ko sa inyo, stress ang iba sa inyo eh. Hindi makakonsentrate, hindi makapokus, inaantok, pagod. Normal yan. Pag hindi mo nakikitang pagod yung katabi mo, hindi normal yan. Extraordinary yan. Biruin mo yung nagtrabaho ka Lunes hanggang Sabado, hindi ka pagod? Ha? Pagod ka. Sapagkat yan ang normal. Ang daming stress natin ngayon eh. Tapos nanood ka pa ng Facebook. Napanood mo yung problema ni Katniel. Dumagdag pa sa stress po yun eh. Napanood mo si Rapi Tulfo, di na-stress ka pa lalo. Galit na galit ka doon sa misis o doon sa husband na kanyang tinutulungang maayos. Nagalit ka, na-stress ka. Tapos nakinig ka pa ng pati yung problema ng hindi mo problema, naging problema mo, Melty, nadagdag pa yung stress mo. Ay, kapatid, imbes nga detat ubram, di ka pala agkarkararag. Di ba? Kararag. Ang sabi ng Salmo, pour out your heart to the Lord. Talagang nai-stress tayong lahat. Pinanghihinaan tayo ng loob. Pero ang sa atin, ang restore sa atin, ay panalangin. Number 3. Pangatlo, dito muna tayo magtatapos, ha? Number 3 is stand united. Ang ibig pong sabihin yan, kailangan mo ang church.
no Christian can become truly victorious by becoming a lone ranger. No Christian can truly become victorious by becoming a lone ranger. Alam yan ng mga kapatid na madalas nasa malalayo. Kayong mga nasa abroad. Kaya nga, kayong mga nasa abroad, itong service na ganito, talagang, di ba, Sir Peter Calixto, good morning. Alam nyo ba si Sir Peter? By all means, ayaw niyang mag-absent ng ating mga services. Bibihira ko siya na may message. Pero ang lagi niyang sinasabi sa akin, your services and your preachings are sources of comfort and life to me. Kailangan mo ang ganitong church. Naintindihan niyo mga kapatid? Si Ma'am Filipinas Coli Flores, palagay ko nanonood ngayon. Nanay Berta, kumusta kayo dita? Ano dyan, engineer? Massachusetts. Alam niyo po, na-appreciate ko siya. Although hindi natin nakikita sa Zoom, sinasabi ko, Dana, agatin ka sa Zoom kung namin nukuha. Pero kasi siya po ay nurse. Madalas, nasa trabaho, parbangon dan sa itan, engineer. Ha? Parbangon? Oo. Pero basta matapos ako mag-preach, lagi nagsasabi sa akin, good service, Reverend. Nice gimong, Reverend. Lagi niya sinasabi, di kita mensahem, di kita kan tayo. Nag-link ag kanta ko na kanya ka, Jack Bilib, di sarili ka kapsat. Nag-link ag kanta ko na. Pero now, blessing sa kanya itong ganitong church. Kailangan mo ang kapwa mananampalataya. That's why instead na tayo po ay promotor ng pagkahiwa-hiwalay, imbes na tayo po ay itinatabi natin ang ating sarili, inilalayo natin ang ating loob. Dapat makita mo na pag nilalayo mong loob mo, hindi benefit sa'yo yan. Dapat ilapit mo ang sarili mo. Kung anuman, halimbawa, sa pagdaan ng panahon, ay may mga naging rason na ikaw ay nahihiya na. Nahihiya ka na sa akin. Huwag kang mahiya. Wala kang hiya. Dapat. Sabi mo sa katabi mo, wala kang hiya. Dapat. Oo. Sa pagdaan ng panahon, parang, you feel awkward, you feel embarrassed, you feel, wow. Pero wag mong pagbibigyan yan sapagkat yang bagay na yan, hindi maganda kung hindi dadalhin ka niya sa hindi maganda. Manalangin ka, sabi mo, Panginoon, tulungan mo na mailapit ko. Kaya, sinasabi ko, mga kapatid, lapitan nyo itong mga kapatid na to. Marami tayong mga young people na kamakailan lang, natutuwa ako, bumabalik na sa Panginoon. Si Dassel, pag-pray nyo ang batang ito. Nag-preach siya sa Ilocos Sur noon. Sabi niya, don't quit! Ang tawag ko sa kanya, DQ, don't quit, DQ. Siyempre, dumarating din mga pagsubok sa buhay. And, Dassel, we want you to know, we are not judging you. We are praying for you. Diba? Praise God for that. Pero manalangin tayo sa Panginoon. Let's stand united. Makiisa tayo. Kayong mga mas matatanda, maging halimbawa sa pagkikiisa. Hindi yung kayo na ngayong matatagal na members. Kayo ay dapat kakitaan ng involvement na, tignan mo yun, supportive kay pastor. Ang tagal-tagal mo ng member, makita ka ng mga bisita. Isipin mo to, hindi kita pinapasaktan o anyaman. Pero kung dapat kang masaktan para magbago ka, edi sana masaktan ka. Yung ang tagal-tagal mo ng membro, tapos hindi makita sa'yo yung pakikiisa sa mga gawain. Hindi po encouragement yon sa mga new believers. Stumbling block. So let us stand united. Papaano natin mapapalakas itong mga new believers? Kung tayong mga mas matatagal na, mas alam na natin ang ministry, naunawaan natin ang gawain, ipakita natin ang ehemplo sa kanila. Kaya bukas, Adults Fellowship,
lalong-lalo na sa ating mga matatagal ng miyembro, wag naman na sana kayong mag-absent pa. Your presence alone shows your support. And that's already a great encouragement. Amen po ba mga kapatid? Mamayang hapon, wala na po tayong seminar. Pero preparasyon. 2:00 daw po, pangunguna ni Pastor Jun, sasama tayo dyan upang iprepara yung umok ni si Wawer. Nga pagitlogan tayo itong bigat. Amen? Makiisa. Nag-meeting itong mga men natin. Ngayon, mga magmi-meeting daw, sabi ni engineer. Para daw sa pastor's appreciation. Ang pangit ito usap-usap na lang bago tayo magtapos ha. Ang pangit naman yung, wala naman ako nung unang meeting nila, kaya wala na akong pakialam dyan. Alam mo, kung ikaw ay estudyante, absent ka, magpapa-exam yung teacher bukas, sasabihin mo ba, wala akong pakialam sa exam, absent ako exempted ako. Your absence does not exempt you. Wala kayo sa meeting, it does not exempt you. Kung ikaw ay matinong estudyante, anong gagawin mo? Patingin nga nung notes, anong diniscuss ni ma'am? Dapat tayo ganon. Pag may mga napag-usapang meeting, absent tayo, kung may care, kung tayo po'y pakialam, tapos sabihin natin, engineer, dyan nagmimitingan nyo, hindi para di birthday ni pastor, anat aramidon tayo. Hindi yung, wala akong pakialam, ganyan-ganyan. Alam nyo po, mahina po ang church na ganon. Nakapoy, ti church nga kasjay. Makitam lata ti church nga, datib kerna no, digiti miyembro kakabsat, at the concern da ka digiti programa, aktibidades, kan aramid iti church. Amen ba mga kapatid? Kaya kung wala pa kayong ka-idea doon sa pinagmitingan, hindi dahil gusto kong maparangalan. Ang sa akin lang mga kapatid, hindi yung parangal ang ina-afteran ko ron. Ang joy ko, makita ko yung unity natin. Kasi, parangal, okay, magbe-birthday ako, paparangalan nyo ako, absent tumot na duma. Ano dragsak ko kakabsat? Kat ti joy ko, pastor, tatakunay-nay tayo, naragsak tayo amin, nga mangibos, digiday, kurang nga makan. Tama ba mga kapatid? It makes sense. So stand united. Amen? Doon mo tayo magtatapos. Pero let's evaluate the message today. Di ba? Saan po kayo na-bless? Ano po ang pangusap ng Panginoon sa'yo? Madaming zero sa buhay mo, pero wala yung one. Ang dami. Pagyayabang mo yan, pero walang kwenta kasi wala si Kristo. Jesus is the first. Jesus is the number one in your life. Marami pong mga problems sa society. Parang yung sila yung tama. Ikaw lang yung nag-iisa, parang mali. But you have to stand firm. Kailangan nyo po ang message na to kung kayo po'y nag-iisang Kristiyano sa trabaho. Kayo nag-iisang Baptist sa trabaho. Alam kong pagod ang marami sa inyo. Alam kong stress. Alam kong iniisip mo, trabaho na nga ang daming problema. Yung iisipin ko pa ang Christian life ko, dagdag, hindi po problema ang Christian life. Yun po ang kasagutan sapagkat nakasalalay dyan ang favor ng Panginoon sa iyo. Deta relasyon mo ti Apo, ti gubwayan ken pagrubwatan, ti amin nga bendisyon na iti panagbiag mo. Iso nga ham mo balbaliwalaan, deta relasyon mo iti Apo. Stand firm in the Lord. Every head be bowed, every eye be closed. Pagbigyan natin ng banal na Espiritu. Habang siya'y nangungusap sa atin ngayon. At sabihin natin, yes Lord, tama ka. Klaro, maliwanag, blessing ang message ni Pastor. Hindi ko pwedeng baliwalain o isang tabi ang aking Christian life sapagkat tanging ang aking relasyon sa iyo, O Panginoon, ang siyang pinagmumulan ng kalakasan ko, ng pagpapala ko, ng favor ng aking buhay. Ano pa ang zero na aking may pagmamalaki kung wala ka sa akin? Salamat, Lord God. Dalangin po tayo. Hindi man kailangan tayo lumapit ngayon sa
altar, but if you would like to come to the altar today, I would like for you to come. Except 5 minutes, come to the altar. Dito po tayo. Kayong mga nasa pasukin, lumapit kayo dyan sa altar. Kayong mga nasa outreach, pwede kayong kneel down, agparintumang. But you come to the altar and talk to God right now. Yes, amen. I'm glad to have the adults also coming. Yes. Halika. Umapit ka sa Panginoon. Sabihin mo, Panginoon, ikaw ang number 1 sa aking buhay. Panginoon, nai-stress na ako, nadi-discourage na ako. Panginoon, ako'y nasa punto na hindi ko na alam ang aking gagawin. There is so much pressures on me. There's so much demand. There's so much stress. Lord, tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Buuin mo ang aking puso. Gawin mong buo ang aking loob. Isa lang ang aking alam na tama. Walang iba kundi manatili sa'yo. Yan ang tama. I'll stick to you, Lord. Patawad sa aking mga pagkukulang. Na-rebuke ako sa preaching. Na-correct ako sa mensahe. Inaamin ko, Lord. Nagpapakumbaba ako sa iyo. Salamat sa revival. Panginoon, may mga sandali na kung kailan kami ay nangangailangan ng sobra, distressed, depressed, down, and discouraged. Saka naman nandyan ang diablong bumubulong. Sul-sulisugan na kami, agsardeng ka kami na, awang kwenta to, ubram. Walang pakialam ang Diyos sa'yo. Sabi ng diablo sa amin, Panginoon, mas magandang may offer ko sa'yo. O sige ka, I can offer you a better position. I can offer you a better thing. I can offer you mas masayang buhay, sabi ng diablo. Pero Lord, we will not yield to that temptation. No. Sobra unay di jay na po. Nagdakas mo langanan nga, panunutan min nga, pagbigyan mi ti diablo, gapulaan ka digiti nga problema kan challenges mi ti agdama. Haan kom ko mga umadayo. Hang ko mga digito yung problema po. Timang pressure nga mangya dayo kadakam ka. Isud ako matmang pressure nga mangya sidag kami kadakami king kaapo. Salamat Panginoon sa message ngayon. Salamat po for the very responsive crowd, especially sa aming mga young people coming from the choir. Sana po mamalagi na sila ay ganon. Pero purihin ang inyong pangalan. In Jesus' name we pray. Everyone says,